God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself beating like a favorite shirt. Bless muna, bless. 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 Siya. Talaga bang bukal sa inyong kalooban na si Dwayne ay pabibinyagan upang bubugin sa pinahayag nating pananampalataya? Dwayne, ikaw ay bibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ngayong naganap na ng Diyos, Ama ng Panginoong Jesucristo, ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng pagloob ng Espiritu Santo